natin kung ano ang ibig sabihin ng Fibonacci. Pwede na! Kasama ko ngayon si Ken Rivera upang alamin ang Fibonacci. Ano nga ba ang Fibonacci? Fibonacci is a series of numbers in which each number is the sum of two preceding numbers. Nice. So guys, ngayon, Enjoy ko lang. wait lang! Ano may mga makikita natin dyan? Oh. Fibonacci sequence! Yay! So, pakita nyo mga nyo. Meron tayong pongkan, sibuyas, at fingerprint. Tapos, ang galing! Natin si Boyas, guys. bahin natin ang sibuyas. Meanwhile. Ayan. Hindi naman namin kailangan ng formality. Tatayong Google. Asa mo lang. When an onion is cut vertically in half, both halves show the same layers of an onion. The sequence discovered by and named for 12th century Italian mathematician Fibonacci is a series of numbers where the next number is the sum of the previous two numbers. Wow! Sheesh! Bilang... Ayan, be. Three days later, 12 seconds later, 3:28 a.m. Yan. Hindi mo sure. Ay, isa. Ilagay mo din. Ito. Wait lang, be. Ngayon, ano ka ulit? Isa pa, be. Masyado kasi makapalit. Yun. Sheesh. Bilangin. Isa pa. Here we see a fingerprint and to it has traces of the Fibonacci spiral in it. While we all have a unique fingerprint, the arcs that are in our prints will follow along the Fibonacci arc of the spiral. So each one of us carries around a reminder of us. Here we see a fingerprint and it too has traces of the Fibonacci spiral in it. While we all have a unique fingerprint, the arcs that are in our prints will follow along the Fibonacci arc of the spiral. So each one of us carries around a reminder of who made us. Our fingerprints shows the fingerprints of our Creator. Makikita natin dito yung mga Fibonacci spiral, then makikita natin dyan yung Fibonacci sequence kasi ano ba? Pwede na yun? Pwede na! Angay mo, angay! Ito ang tinatawag na Fibonacci spiral. Yung mula dito, paikot, katulad nito. The clock works by combining a spiral arm designed using a golden ratio rectangle or a rectangle comprising contiguous squares whose sides are Fibonacci numbers. Tingnan tayo dun ay! Dito kami pupunta kami kung saan. Gusto niyo ba? Asan si Kim? Dito. Kala ka, di ba? Hello, hello. Hello. Tapos dito nga. Kawan niyo ka. Kayo din mo. Ano ba yun? Kaya kayo, kayo mo. Si Kuya? Tagal na mo kung saan. Diba? Tara kayo. Ano nga ito? Yan, habang naglalakad ng base. Nagkaroon pa lang kami ng mga... Hindi ko alam kung saan yung dito sa kabila. Guys, dito sa kabila. Kalau kayo dito, ganyan ako sa... Oh. Oh, kainit! Oh, okay. Wala pa na sa so. Pag dito na ba, dami sa kanya. Sa nature, yung mga Fibonacci. Ganda na ito. Oh, saan na? Alam niyo ba na sa Nilada? Alam niyo ba guys? Wait lang, sipon kami sa harapan. Alam niyo ba guys na sa nature ay may mga Fibonacci sequences din tayo makikita? Tulad na lamang sa alamang to. Look at.
ano. Ito, pwede ito pang background, no? Hi, I am Dayanara Dumlao. I am Criselda M. Fabia. I am Kimberly De Vera. I am Eduardo Montoya. Bon Gabriel Tan. And we are Group, Group 7. Okay.